Hello mga kapiso, welcome sa bagong video natin ngayong araw. So ngayon ang video natin ay gagawa tayo ng isang Piso Wifi Vendo, yung buo talaga. So yung mga parts natin, yan yung gagamitin natin. Yan. So dito tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang Wifi Vendo. Yan. So bago po natin simulan, inanyahan ko muna kayo mag-subscribe sa channel ko. So, pakiclick na rin po ng subscribe at pakiclick na rin po ng notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So ayan, maraming salamat po mga piso sa pag-subscribe. So ngayon, simulan na natin. So yung mga pangunahin na natin sa Vendo, yung mga parts is nandito na. Yan. So unang-una, kailangan natin yung box. Ito ang Vendo box natin. Ito siya. Yan. So kung gagawa tayo ng Vendo, dapat meron tayong Vendo box. Yan. Yung mga Vendo box natin. So nakakabit na yung mga niya, yung mga steps niya, how to connect, yung rates nandito na din. And then dapat syempre meron tayong Coinslot. Ito yung Alan Coinslot, Universal Coinslot pala ito. At saka yung pinaka main natin, yung processor natin. Yan, si Wifikit. Ito yung Wifikit ko. Yan. So nakalagay na siya sa junction box. Yan, OPI 1 build po to. And then nandito na rin yung power supply niya. And then meron to siyang kasamang blower fan dyan. Dito siya nakalagay. So ilalagay natin siya mamaya pag kinabitan natin dun sa loob. Yan. And then syempre meron din tayong yung USB to LAN gigabit. Ito. Kailanganan natin to. At saka yung exhaust fan natin. So ang gamit ng exhaust fan natin mamaya is para dun sa likod. Para siya yung magiging ng init ng Vendo natin sa loob. E-exhaust niya. So kailangan natin to. At saka yung natin, yung outdoor access point. So yung gamit yung ngayon is TP-Link. Yan, si EFP110 outdoor. Ito yung magiging natin, access point. And then nakalimutan ko yung niya, yung LED indicator pala ng kit natin. Yan. So ito po yung mga parts ng Piso Wifi Vendo natin. Yan po siya. And then kakailangan din natin ng power tools, yung yung electric drill, kasi meron tayong bubutasan mamaya sa loob at magkakabit tayo nito. Kailangan natin ng drill. Yan, butasan din natin yung coinslot nya kasi ilalagyan natin to ng LED indicator nya dito. So butasan natin siya. So yan, patuloy tayo. Ilalagay na natin siya sa loob, yung kit. Mag-assemble na tayo. So yan, tapos ko na nakabit yung lead natin, yung lighting niya. So ngayon kakabit ko siya sa power supply na 12 volts. So direct siya sa Piso natin.
So ngayon naman, isusunod natin na ikabit yung kit natin, yung junction box niya. I-screw natin siya. So gagamit tayo ng tornilyo. Yan. I-screw natin siya para hindi siya malaglag kasi nasa taas kasi siya. Yan. So ngayon, yung Coinslot naman yung ilalagay natin. Yung alarm Coinslot natin, universal. So ilagay natin siya. Meron na siyang indicator. Ayan. Tapos na tayo mag-wiring, and i-plug na natin siya. Ayan, sulampon na siya. Ayan ay, nagbo-boot na siya. Ayan, so nakailaw yung dalawang LED natin. So pag tapos na siyang mag-boot, mamatay yung grid at saka yung standby na lang yung yan. Ganyan. So nakaboot na siya. So naka-standby mode na siya. Ayan yung standby mode natin, nakailaw yung grid niya. Ayan. So pag nag-insert coin tayo, lalabas yung iilaw yung grid. So try natin mag-insert coin. Connect tayo sa wifi niya. Sa wifi yan. Tapos hanapin natin yung pangalan ng SSID ng ano natin, access point. So ang access point na gamit ko is TP-110 yung outdoor yan. So ito yung wifi name ko, Eugene Pisowifi. So makakunik ako ngayon yan. So ngayon mag-insert coin ako, iilaw yung green. So yan,
So nag-ilaw yung green. So maghulog tayo 10. 5 pala. Tapos 10 peso. Yan. Bago. So yung Coinslot natin as hindi namimili ng coins kasi calibrated na siya. So nare-program natin. Yan. Maghulog na. So palitin dito. Mag-online na. Yan. So try natin siya. Try natin mag-YouTube kung may internet pa talaga. Yan. So open tayo ng YouTube. So, ayan. Working yung ginawa nating Vendo. So, ayan po mga ka-Piso Wifi. Yan po yung result ng natin. Pag-build ng Wifi Vendo. So, working po siya. Ayan. Sisilipin natin yung loob niya. Tingnan natin yung wirings niya sa loob. Tingnan natin. So, open natin siya. Yan po mga ka-Piso, yan po yung laman niya. So yan, walang masyadong wirings kasi naka-kit natin, naka-kit tayo, gumagamit tayo ng junction box. Yan, so yan ang access pa natin. So yan, lalagyan ng coins. Yan po mga ka-Piso Wifi. Ayan, so konti lang po yung wirings natin. So yun lang po mga ka-Piso Wifi. So salamat po sa panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Yan, at mag-click na rin po ng notification bell para maging updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Yan po, maraming salamat po sa panonood. See you po sa susunod na video natin.